Giligitan may bap. Yun, giligit. Oo. Kuntoro pa mo atuan may bapa ka rin niya sisiri. Basketball moves bap. Uy, pinasok ay Bapag Christian. Umikot, nag-sidestep, nagbulang-bulangan. Anong nakay pong ginawa mo kanyan? Pala ko pong ban mo. At tandaan ko mga 3 months makanyan. Bali anak kayo pa po, gagawan nyo na po yung moves yung ngayon. Aywan naman, mahilig ko mag-basketball eh. Kwento yun naman po kaya kami mga nyo na-discover yung talent yun. Kwento na ka na akong mako, kapapanganak ko pa ka no makaninin na ako talaga galawan eh. Biro mo, 3 months ko pa maglakad na ako. Ang kaya mako, babawal na akong maglakad. Sabihan, ikalalakad. Baby, dumedi ka pa. Bap, nano po nga sabi kong Bapang Christian? Ning Christian! Hindi pong pinakamabilis gagawang pandesal, Bap. Iyako ti ko sagot. Tagagawan ng terak-terak ang mga tagagawan ko rin tumandilo ko nga bak eh. Kahit na pong kilig-kilig. Wa marimlay eh. Kilala ya po. Ali man may palabas ko mo kanya. Kaya kayo po sinali. Ali, fishballing si Ali ko eh. Ali naman tinape. Di sa akong ma-interview. Kutsang, kutangan mo itong babae nga iti ah. Itang kutangan mo. Pare, ikit nga kasi ako natin yung yabi ko bal eh. Ining kutangan mo, dakal kabalo kanyan, marites yan eh. Wow, sigurado mo ito. Tinya nga ba may itong lalaki? Wow, maki pa numayo. Okay, yapi Bapang Christian. Ano ako nga sabi kanini, pero itangan ako na sigurado mo makisawa na. Buri may na, danali ke na ano yan ba? Hulele ako niya ke, nila bang iya ito nanding nga baktagan ke. Dumali naman paling hotcake mo niya ba? Hotcake o pancake? Pancake kay ni Bolang, bababad ko mo ketang sa medyas, bangantang malilamnam. Ang kahit dininang kong makaniti ay. Ano yan ba, pot karayupot? Hala, hari na mo yan, dininang kong danom. Nung nga kakit yun, dakal mag-drive-thru Kenny, malinis kasing tindahan, no? Kuya, ala yung plastic. Foto magseketik sa king ko. Ha? Plastic? Malinis naman yan, madam. Yan naka mag-plastic. Lawan nyo naman kasi na yung pangabilis gamat mo. Agaga nakakaya kaya itang kakayalong ko niyang anak ko mo Joben. Kasi ba, itang kakayalong ko nga ito ng kabilis mamilang kay postcard mo. Bala mo ito mga 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Basta ba, makantaya kabilis mamilang ito mo. Yan, makanya kabilis. Yun na. Ay na. Alway kay Joben Bap. Ay damo ay Joben Pin. Ay tama, Borgia, kalingon mo na ako na yun. Nandinda ka palaman-laman eh. Kalyanda ka mo eh. Abang mangili ko makanya na. Nanano ka kaya ni Borgi? Na. Hala, mag-vlog po mo kasi ka rin tungkol ka rin kay mabibilis na vendor. Ang porang magagaling na vendor. Ay na eh. Ini, kabit tamong bringin eh. Yan, bringin eh. Tapos mangilita na naman kain eh. Pipino, dapat mangabilis tamo mo. Siyempre, dapat eh, mawawala yung kamatis na eh. Ayan ay, kabit kaya naman. Ang kay taktakan tayong polvo, ang pondita kakusot. Ang kay impanakapta mo, pairan tayang dita ka sa bodykut. Ayan, pwede nang isalang kanyan kay kakatamang paglutuan. Tapos din ang tayong sabuni para cleaning kay kakatamang foods. Ayan, kabit tayo, sipitan tayo, tsaka tayo luto. So ayan ne, may luto na yung kaya kang sandwich. Din ang tayong sa bodykut at okay ne. Siyempre, aliya mawawala yung star ketchup ay nining kaya kang sandwich. Nano yan ba? Balam yan, ko paikit yan ay. Ay, iningawsan kong vegetarian shake para ka nang magpakapayat. Mumunang sangkap ining bubot na saging sa bane. Pangadwa, ining bubot na mangga. O bap, o panibubot yung kaya ang lalag eh. Ay, dumo panayin ko pawarin lulot la bayo ko magtinda. Lulot la rin din kay nga tiyanda po tamay pangan la. May balik ka ta. Inglarang pamak siluglugan tamo, tsaka ta nakabit Kenny. Ay, kapras na naman po pala yung shake nyo. Marketing strategy ko ito. Bakang tapot ang pengan doy, doon napapansin nung manyaman no ali. Kasubudak mo lagad. Tsaka tanay din ang dita ka sa reguelas na pampayo mo. Ang kaya ka na taning main ingredient tamo na. Ining Carabao grass, tsaka tamlo ko yung kayang ugat para masyadong mapait. Anya kasing mimisip kong business, so tala akong nga isip, paano ako nga kakit kang paligid dikot. Kaya ini, business ko na mo yung dikot. So ini ka na tanay kaya katamong pampalasan eh. At lungkot sarang brown powdered tiles. Tsaka 4 na kutsarang betchin. 1, 2, 3, 4. Yan, malinamnam niya kanyan. At saka tayo daldakan para madurog. Iba, pati ako gagamit blender. Malilyo kaya takip mo nang makakariton ko mo kaya mag-blender ko pa. Noong kaya saksak, gumamit ko pa waring extension. Masyado yung malauting kaya kami at luya pang kilometro rin kaya kami ang gakeni eh. Una mo may bagut yun, muli ko pa para mo saksak ke. Alibap, worry, shaking kaya kayong negosyo, dapat at yung blender eh.
Ay dumonong ketin saksak yung buldit ko. What's up, meaning Aldocho time kanin San Fernando Public Market ne. Interviewan tayo ba pang JB mag-robotic moves. Sinikat ba pang JB ka rin galawan ng pandigma ne ba? Payan ako karatang robot-robot ng galawan ne. Ako balo nung mag-epilepsy ako mag-robot-robot eh. Tigagawa na mo siguro ba para masaling kaya panindan eh. Kaya sikat na rin pa mandilo ng soft drinks ba? Bapot pandilo may soft drinks. Kakanta na bang sa sabyang maranat ko kabang gagawa akong soft drinks. Ay nilalagay ako ng katasbolong kapaya. Ay Dana, Ronald kunan mo na ining baso may nakabagya. Yung gagamitan kong bulong kapaya ngayon eh, Dana malakas siya tama. Gustong minom ka nga pulong basong makanini, siguradong maging okay ka. Makanan ko nga sabi, Dana kasi po tama mo ko soft drinks, balam dudurot ko buntok, kaya balam tutag daw, meron to. Yeah, okay yo, Dana salin ako. Ay, Dana, Bap, malakas siya tama yung kaya ang soft drinks, ne. Aqua mo ka rin sales stock mo, ne. Sige, Bap, sali ko nga pulo mo kanyan. Bap, na ano palang lalagyan mo ngayon, ay? Ay ne, tabataol, bang babaray king akmulan mo. Atin na kang pambaro, ate ka pang panulak. Awan niya, Bap, sa lesen, ha? Dumali, oh. O yan, Bap, na ano yan? Ay ne, jadi nang kong pulburon, bakantang manyaman niyo. Ano klaseng pulburon, Bap? Dana, kaburi ko pa mo ka rin. Alubebe flavor. Ay, Dana, Bap, patinwaring flavor mo kanto. Amo ne, makiramdam ka pa. Namburi mo may katama, andyan puro ka mali kayong tinginin kaya kang girlfriend. Bap, pani ako ping mali kaya, I suggest binom kang makanini, yeah. Ngaus ko kayo ni SpongeBob. Kainin bubudbud ko ngayon ni bulong oregano. O anya makabrod ko kasi lalawin kitang panos kong pinggan makaranot ko itsura. Anya ini inimitate ko niya mo. Ay hindi nang bulong aksibal. Dana Bap, no palang mangukuka o kaya ting kampile o kaya yan ne. Ay Dana, all in one niya ini ay ni demo keke kayo makalan niya kay Sponge ni ne. Yung produkto ko ngayon ni malyari men kanan o kaya panos pinggan. Hindi naman kaya pa magmayabang. O andyang kapsalan kayo ni yaman numano o lan may yaman. Dana Bap, pinapsal nepe no. Ay Bap, matibay yo. Ay Dana, may balik yo. Ako na kaya kan, dyan panapsalan kini, mano-mano eh. Misan papin Bap. Pakatibe me Bap, panggigilan me Bap. Yan, paagigil me. Ay Dana, may gigilyapin Bapa o. Oh. O hanggang pala pares may pang-bulldozer ni eh. Dana Bap, katibe na ning SpongeBob nyo, ne manyaman-yapin yan. Way Dana, o balik tayo pa kay Nini. Potang ating sinali ang imbiyata mo. O ti SpongeBob ya palalagyo yan Bap. O kanyang anak ko kasi mahilig kong anulbeng SpongeBob eh. Nakaniniyay tayo. Sige pin Bap. Kulib di pineapple under the sea. SpongeBob square pants. Yellow Brime palang akit na. O sige Bap, naniyawari yan. Hindi pala yung sabo payless. Tinihan kong aksiba lampong oregano, bantang mas manyaman nyo. Inimpa niya buko ka rin ay. Ay ni Kapmano, pega na kamo ka na, kuha kaling kepa lang sebawan ni amo, sabon kepa ne. Yan na Bap, tabu yata yan eh. Yung asawa ko kasi sinalian na pun ba yung tabo, niya sayang naman nining luma, niya hindi ko niya gamitan. Ing bulong, pabulan dang ibabad ka nga renolo at saka da pangamalan. Sa sangkapandang susu, magasin, ampong dita ka karni norte. Malagwat salita, yung bulong santol, malyari may pamalamang alawalawang klase. Nga ko pala Ramon. Ama na kining shop ko ngayon ni kasi binyene ka na akong lolo ko. Kasi nung ene pamana ka na ako ni magrebelde ko patato kay SpongeBob King Kamuan ko. Bahay la pa din tang den Kastila, magtinda na kang makaniti. Aliwa-liwa na ping flavor nga gawa mi eh. Butterlos, milklos, bulos, aliwa-liwa no. Minsan pelalong bagok ang pang plastic balon na abemi no. Tatangkilikan da naman din kapampangan. Dakal sasali. Ay ni pakit ko kaya kayo mga nanang gagawan. Sindiyan taya mo ang kaya rin eh. Ang kaya pakanta na ang Joshua. Pero kaya pa mag-business eh, malyari talaga lang problema. Kalupa ka na ako kayo ni mga wala larang lighter ko.